Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita pa si Jesus sa mga tao, dumating ang kanyang ina at mga kapatid. Naghihintay sila sa labas at ibig siyang makausap may nagsabi sa kanya, Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid at ibig kayong makausap. Ngunit sinabi ni Jesus, Ito ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid. Itinuro niya ang kanyang mga alagad at sinabing, Ito ang aking ina at mga kapatid sapagkat ang sino mang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit, ang siya ina at mga kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isa magandang umaga po sa inyong lahat. Ang ganda din po, Father. Ngayon po ay Webes ng ikatatlumpot tatlong linggo sa karaniwang panahon at ating pong ipinagdiriwang at ginugunita ang pagdadala kay Maria o ang samahal na birhen sa templo. Meron tayong mga pagdiriwang na yung bahagi no na ating pong nire-recite kapag nagro-rosaryo tayo, yung ah uh, di, pagkawala ni Jesus sa, sa, templo at doon bahagi rin na ipinapaalala sa atin na taon-taon ang mga magulang ni Jesus ay pumupunta sa templo. So ngayon, ang ating pong ginugunita ay ang pagdadala naman kay Maria sa templo. So, ang kanyang mga magulang na si Ana at si Joaquim, dinadala din si Maria. Ang sabi, marahil ay Uh, hiniling din marahil ng mag-asawa na sila ay pagkalooban ng anak. At base din sa mga pag-aaral o mga unang turo na nang ipanganak din si Maria, siya ay inihandog din sa templo. So, di ba bahagi ng mahabang plano ng Diyos ng paghahanda na mayroong isang dalaga na magdilihi at siya ay manganganak at ang kanyang ipapanganak ay ang anak ng kataas-taasan. Naintindihan po ba? Okay pa tayo? Ngayon, maganda rin na uh, kung paanong si Maria ay dinala sa templo at nang siya ay maging ina at maging asawa ni San Jose, sila namang mag-asawa ang nagdala kay Jesus sa kanilang anak sa templo. So doon, nagiging, nagkakaroon ng direksyon kung ano ang bukasyon ni Maria, bukasyon ni Jose, at ang bukasyon ni Jesus. Okay. Kaya, maganda po na sa pagdiriwang na ito, mapaalalahanan din tayo. Napakahalaga na ang mga anak ninyo, ang mga bata sa murang edad, ay dinadala lagi sa simbahan. Habang sila po ay, kumbaga, nakadikit pa sa magulang, yung bang hirap pa silang humuwalay, yung sunod nang sunod, sama nang sama, mas mainam na nasasanay sila na kung saan ka pumupunta. Sige nga, alalahanin nyo nga po, yung mga anak ninyo, ngayon na medyo may edad na karamihan dito, yung mga anak pa ninyo ay pusa na rin nagsisimba? Pusa na rin nagpupunta sa simbahan? Kasi bumabalik po yung memories na yan eh. No? Kaya nga, may isang minabalikan ko rin, saan ba nag-ugat yung aking bukasyon ng pagpapari? Eh pag naalala ko, yung papa ko, tuwing linggo, magsisimba yan, umagang umaga. Magsisimba yan, alas 6 o alas 7 ng Umaga pupunta yan doon sa isang kapilya, no, malapit sa parokya namin sa Singgalong, at doon ay sasamahan ko linggo-linggo. Kahit na may dumating ang punto na medyo naghiwalay na kami, no, habang tumatanda, no, ang ta, umihiwalay, may sariling buhay, pero babalik at babalikan mo pa rin na dahil sa kanyang pagyayaya, dahil sa kanyang paghila, pag-aya na pumunta ng simbahan, doon mas nagiging malinaw o nagiging mulat ang aking kaisipan sa pananampalataya. Kaya ngayon, babalik ulit sa inyo. Yung mga anak pa ninyo, nasaan? Sila ba ay ngayon na may sarili ng pamilya? Ngayon na sila ay mayroon ng sariling desisyon? Mababalikan ba din nila at may pagpapasalamatan sa inyo na dinala ninyo sila sa simbahan? Baka lumayo na ng lumayo, no? Magandang mapagnilayan yun. kasi lalo pa sa panahon natin ngayon, nahihirapan tayong dalhin sila sa simba. Mas madaling dalhin kasi ngayon ang mga bata sa mall. Kasi mas bibehave be sila sa mall pera sa simbahan at mismong ang mga magulang ang nawawala ng oras para dalhin ang mga anak sa simbahan. Kaya nga, di ba, ibinigay ng Diyos ang anak at ang magulang iahandog din ang anak na ito dahil ito ay regalo sa kanila. Iahandog din sa Diyos. Eventually, meron silang, sabi ko nga, magkakaroon sila ng sariling pagtawag mula sa Diyos sa kung ano ang kanilang tatahak. Pero sa murang edad, kailangan silang ginagabayan muna, kailangan silang dinadala muna. Pag kaya na nilang maglakad, tumayo sa sariling paa, responsibilidad naman na nila ngayon na kung ano at kung sa pagpapamilya, nadalhin naman ang kanilang mga. Sana po, papagnilayan pa natin habang tayo po ay naghahanda sa pagtatapos ng liturhiya natin na maipagdasal pa natin. Yung inyo po mga anak, na nawa, makabalik sila sa ating simbahan. Amen.